Ay magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una gusto kong batiin ang Tao Pilipinas sa kanilang 20th anniversary. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin. Ako po si Carl Odulio at ang pag-uusapan po natin ngayong hapon ay renewable energy technologies in communities. So ang outline natin ngayon ay may konting introduction sa renewable energy at pag-usapan natin ang iba't ibang halimbawa ng renewable energy sources. Itaas nito, meron tayong mga konting halimbawa ng applications nila at magkakaroon ng discussion on community projects na ginawa dito sa Pilipinas. So, ang umpisa natin ay ano nga ba ang renewable energy? Renewable energy is also known as clean energy. Ito ay galing sa mga natural sources na laging napapalitan at ibig sabihin nito ay hindi sila nauubos. Okay? Hindi katulad ng dirty energy or yung mga fossil fuels natin. Matagal silang mapalitan, limited ang quantity nila. Kaya ngayon yung renewable energy, bakit nga ba natin sila gustong gamitin? So, unang-una, low carbon emissions. Okay? So magandang epekto niya sa ating environment. At sa paggamit ng renewable energy, bumababa ang pag-aasa natin sa fossil fuel. Pangatlo, ang renewable energy ay libre. Wala kang kailangang bayaran dito sa ating renewable source. Ngunit hindi ibig sabihin libre yung sistema. Kailangan nating i-set up yung buong system and yung mismong fuel natin na renewable ay hindi kailangan bayaran. So meron tayong iba't ibang klaseng renewable energy sources. Ilang halimbawa dito ay ang solar energy, wind energy, hydro energy, biomass at geothermal. Okay, mamaya sa mga halimbawa natin, yung unang tatlo lang yung pagtutuunan natin ng pansin. So ngayon tingnan muna natin kung ano ang makukuha natin dito sa iba't ibang renewable energy sources. Umpisahan natin sa solar energy. Ang solar energy ay nanggagaling sa solar radiation or sunlight or sa liwanag ng araw. Itong solar energy na ito ay ang pag-convert ng sunlight paggamit ng mga solar panel or mga salamin para sa concentrated solar radiation. Okay, so yung paggamit ng mga solar panel, ito ang ginagamit natin para makakuha ng kuryente at pwedeng gamitin na siya diretso sa ating mga kagamitan or pwede siyang ilagay sa mga baterya para sa paggamit ng ibang oras. Yung concentrated solar or tinatawag na CSP, concentrated solar power. Ito ay ang thermal energy na gumagamit ng mga salamin. At madalas ito ay ginagamit sa heating applications. Ngunit hindi ito kasing sikat ng solar panel. Kaya yung pag-uusapan natin ngayon tungkol sa solar energy ay puro tungkol sa solar panel. So bakit natin gustong gamitin ang solar energy? Una-una, libre ang araw. Wala tayong kailangan bayaran sa araw. Pangalawa, ang isang solar plant ay
hindi mahirap patakbuhin. Low maintenance siya. Ang pinakakailangan mo lang gawin sa solar plant ay ang paglinis ng panels. At kadalasan itong paglinis ng panels isang beses lang sa isang linggo. Hindi naman kailangan araw-araw. At minsan pa depende sa pagkakabit ng panel na nalilinis siya ng kusa pag umulan. Kaya nandito tayo sa Pilipinas. Diba? Kaya magandang sikat ng araw sa atin. So yung lokasyon natin dito ay angkop na angkop sa paggamit ng solar. Ngunit siyempre meron ding mga hindi magandang bagay dito sa solar energy. Unang-una, sa araw lang natin siya nakukuha. Hindi natin siya nakukuha buong araw. Kadalasan ang solar energy or yung tinatawag nating sun peak hours mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. So intermittent supply siya. At kahit sa mga oras na ito, pag nagkaroon ka ng ulap, nawawala rin siya. Kaya hindi siya parang diesel or yung mga generator na ginagamit natin na tuloy-tuloy yung pag-supply ng kuryente natin. Pangalawa, kung kailangan mo ng baterya, minsan yung baterya kasing mahal ng solar panel. Kaya maraming nagkakabit ng solar system na hindi gumagamit ng baterya. Okay? At syempre, hindi rin maganda rito ay napakamahal. Kung ikukumpara natin ang halaga ng solar PV system, siguro itong nakaraang 10 taon, malaki na ang binaba niya. Pero hanggang ngayon, mahal pa rin siya. Okay, karamihan ng mga installation ng solar natin nakikinabang sa mga incentive na binibigay ng gobyerno. Malaking tulong ito sa paglaganap ng mga solar panel hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. Susunod na renewable energy source natin ay wind energy. Wind energy ay gumagamit ng ihip ng hangin. Itong hangin na to ay nagpapaikot ng wind turbine at ito ay nagpapaandar ng generator. So yung generator natin ang magbibigay ng kuryente sa atin. So tulad ng solar, libre din ang hangin, syempre. Space efficient. Bakit? Kasi maliit lang ang hinakain niyang lugar. No? Mataas siya pero maliit lang yung kanyang kinakaing lugar sa lupa. And environment friendly rin siya. Ngunit meron ding hindi maganda dito sa wind. Katulad din ng solar, intermittent din yung supply niya. Hindi siya tuloy-tuloy. Pag huminto ang ihip ng hangin, hihinto rin yung pag-generate mo ng kuryente. Eh, syempre, kung ilalagay mo to sa magandang lugar, kadalasan nasa taas ng bundok o malapit sa dagat, yan yung mga malakas ang ihip ng hangin, mas maganda yung makukuha mo sa kanya. Ang isa pang problema sa wind energy is yung mga wind turbine niya ay maingay. Okay? So, nagkukos ito ng noise pollution. Okay? Mahal din siya. And siguro ang pinakapangit sa kanya ay marami ng mga namatay na mga ibon. Okay, kung nakadalaw na kayo sa mga wind farms natin, lalo na sa norte, malalaman ninyo may mga talaga. May mga ibon talaga na mamamatay sa pagtama sa wind turbines natin. Okay, so ang susunod ay ang hydro energy.
So ang hydro energy ay gumagamit ng or kinukuha natin yung energy sa pagdaloy ng tubig. So katulad ng ginagawa ng hangin sa wind turbine, ito naman yung pagdaloy ng tubig, nagpapaikot din siya ng turbine at ito ay nagpapaandar ng generator. At dito natin nakukuha yung kuryente natin. Ang kadalasang pinanggagalingan ng ating tubig ay mga ilog at saka yung mga waterfalls natin. So yan yung libreng resource. May mga iba kasi gumagamit pa ng pump para lang magkaroon ng pagdaloy ng tubig. At itong paggamit ng pump ay hindi siya efficient sa hydro energy. Mas konti yung nakukuha mong power. Ang kagandahan naman sa hydro energy ay tuloy-tuloy siya. So kung meron kang ilog na pinagkukunan ng tubig, tuloy-tuloy yung pag-agos ng tubig. So hindi siya parang solar tsaka wind, no? Maaasahan mo yung power na tuloy-tuloy. Tsaka syempre libre ang tubig. At saka maganda rin ang epekto niya sa environment natin. Ang hindi maganda sa hydro ay ito ay mahal din. Karamihan ng mga sistema natin mahal sa umpisa, nababawi din siya eventually. Pero ang hindi masyado maganda sa mga malalaking sa mga malalaking hydroelectric plant, nasisira niya yung or naaapektuhan niya dahil nagkakaroon ka ng mga dam, naapektuhan niya yung mga isda, naapektuhan niya yung mga iba't ibang mga hayop natin sa tubig. So hindi porket renewable energy source siya ay environment friendly siya sa ganitong aspeto. Yung mga maliliit hindi masyadong masama ang epekto. Okay, so yung geothermal naman, itong geothermal ay kumukuha ng init sa ilalim ng lupa. Okay, so yung steam na nanggagaling sa lupa ay nagpapaandar ng steam turbine. Again, ito ay nakakabit sa generator at itong generator naman ang nagbibigay ng kuryente sa atin. Okay, so very efficient ang kadalasan ng mga geothermal plants. Environment friendly siya, wala kang kailangang ibang fuel at katulad ng hydro, continuous na source siya ng energy. Okay? Hindi siya katulad ng solar at saka ng wind. Ang hindi maganda dito ay hindi naman sa lahat ng lugar makakahanap ka nito. Okay? So this is location limited. Ika nga dahil kailangan mo ng init na galing sa lupa. O kadalasan malapit ka sa mga bulkan o malapit ka sa hot spring, no? And dahil dito, pwede siyang masira sa mga earthquake and posible ring maubusan ng steam yung lugar na yon. So pag nangyari yon, kailangan mo maghanap ulit ng ibang lugar. Yung susunod natin is biomass. Ang biomass ay gumagamit ng kahit actually, nanggagaling sa mga halaman at sa mga hayop. Tulad ng yung mga pinagtabasan na parte ng halaman o yung dumi o yung kahoy. Pwede mo siyang gamitin sa heating or paggawa ng kuryente. Pag sinunog mo siya, pwede mo siyang gamitin sa heating na mga application
And pwede mo rin siyang gamitin sa turbine naman. Siya ng kung paano ginagamit ang coal sa mga coal na power plant. Ganon din yung paggamit ng biomass. So, sinusunog mo siya, papaandar ka ng turbine na nagpapaandar din ng generator. Okay? Kagandahan sa biomass, halos lahat ng lugar meron kang makukuhang biomass. Mas mura siya sa fossil fuel and nakakatulong ka sa pagbawas ng basura sa mga landfill natin at nababawasan din yung paggamit natin ng mga fossil fuel. Okay? Anong hindi maganda sa biomass? Hindi siya kasing efficient ng fossil fuel. Kaya ibig sabihin, mas malaking lugar ang kailangan mo o mas maraming fuel ang kailangan mo para makapag-generate ng parehong level ng ng power. Okay? Yung iba naman, dahil ginagamit din ng wood as biomass, nagkakaroon ng deforestation. So, may mga iba't ibang paraan naman. Kung responsable yung may-ari ng planta, ito ay magagawa ng paraan para hindi magkaroon ng deforestation. Okay, tingnan naman natin ngayon ang applications ng renewable sources. Yung umpisahan natin sa solar. Isasama lang natin dito is yung solar, yung wind, tsaka yung hydro. Ito yung kadalasan na nagagamit sa mga komunidad. Hindi natin ginagamit o masyadong mahal na yung biomass at saka yung geothermal. So sa solar may dalawang klase. Yung isa yung tinatawag na grid tied. Kailangan mo nakakabit ka sa kuryente ng bahay, nakakabit ka sa Meralco or kung sino yung nagbibigay ng power sa bahay mo. So kadalasan din hindi mo kailangan ng baterya. Kaya ito yung nabanggit ko kanina na dahil mahal ang baterya, ganito yung ginagamit nila. Wala nang baterya at yung kuryente na nakukuha mo galing sa solar, binebenta mo ngayon sa halimbawa sa Manila, binebenta mo sa Meralco. Pero kailangan mo ng mga special na na meters para magawa mo ito. So pag grid tied, pwedeng malakihan ang kabit nito, pwede ka nakakabit sa national grid, pero pwede mo rin siyang gawin sa community na pwedeng nagbibigay siya ng kuryente sa iba't ibang mga bahay. At meron din tayong tinatawag na mga rooftop solar PV. So yung rooftop solar PV, ito yung mga nakakabit sa kanya-kanya mga bahay o yung mga individual na households natin. Yung pangalawang klase natin is yung standalone solar PV system. Pag sinabi nating standalone, ibig sabihin, ito yung hindi nakakabit sa sa kuryente ng bahay. O makakapag-power ka ng iba't ibang mga kagamitan, mga gadgets natin. Pero dahil ang solar ay intermittent na source, kailangan natin ng baterya. Okay, so pag meron tayong standalone na system, kailangan mo ng baterya para siguradong yung nakakabit sa kanya ay laging may kuryente kahit nawawala yung araw natin paminsan-minsan. Kaya yung nasa litrato natin dito, yan yung home solar, yung rooftop solar, yung nasa taas, at yung nasa baba yung standalone na system, yan yung basic na na components natin. No? May panel ka, may pan-charge ka ng baterya, may baterya ka, at syempre meron ka inverter. Yung inverter yung nagko-convert ng DC voltage natin para maging AC. Yung iba naman gumagamit din ng DC load.
So yung DC load, pwede mo nang ikabit diretso sa baterya. So ito yung mga iba't ibang applications ng solar. Siguro ang isang special dito, no, yung solar pumping system. Kadalasan ang solar pumping system, standalone na system ito, pero hindi gumagamit ng baterya. Pag meron kang solar pumping system, ito ay nagpapaandar ng isang pump at ang tubig na nakukuha mo rito ay diretso na sa isang tangke. So yung tangke natin dito, siya yung nagsisilbi na parang storage natin. Siya yung parang baterya. Kaya pag nawala yung araw, mamamatay yung bomba natin, pero yung tubig natin, pwede pa rin natin gamitin. Kasi nakalagay siya sa isang tangke. Yun yung pinakabaterya natin. Yung iba naman dito, meron tayong mga solar street light, meron tayong battery charging station. Ito kung tama alala ko, sa Bulacan ito. Pwedeng mag-charge dito kung sino man ang nangangailangan. So, ano siya, community charging station. Siyempre, pag standalone system, dahil hindi mo kailangan na nakakabit ka sa kuryente ng bahay, ginagamit din siyang backup pag nawalan tayo ng kuryente or nagkaroon tayo ng blackout. So, yun din ang isang gamit ng standalone na solar PV system. Sa wind energy naman, karamihan na nakikita natin na wind energy, malalaki talaga. No? So, ito yung mga wind farm na nakakabit sa national grid natin. Ngunit may ibang standalone systems na available sa maliliit na sistema. Pero ito makikita natin dito yung hybrid na wind tsaka solar street light. So yung mga hybrid na wind and solar, ibig sabihin nito, yung wind energy tsaka yung solar energy, ginagamit mo para kargahan yung baterya. Pag araw, meron kang araw, pwede ka magkarga ng baterya, nakakatulong din yung hangin, pero pag nawala na yung araw, sa gabi, meron ka pa rin hangin, nakakapagkarga ka pa rin. So pag ginawa mo to, hindi mo kailangan na sobrang laking baterya. Mapapaandar mo pa rin yung ilaw mo ng tuloy-tuloy. Sa hydro, ang hydropower, kadalasan, yung malalaking hydroelectric plants, nakakabit lahat yan sa grid. May mga ibang maliliit na hydro plants katulad nitong micro hydro plant sa Mindanao. No? So pwede rin siyang gamitin sa maliliit na mga community. Lalo na yung mga malalapit sa ilog or malalapit sa mga waterfalls. Ang gusto ko lang isama dito is hindi siya renewable energy pero renewable source siya, yung paggamit ng tubig. Yung tinatawag nating rainwater harvesting system. Alam niyo naman sa Pilipinas, marami tayong bagyo, marami tayong ulan. At sa isang taon, marami-rami din tubig ulan ang pwede nating makuha. And kung meron kang rainwater harvesting system, marami kang mapagagamitan ng tubig na ito. Pwede mo siyang lagyan ng filter para mainom. Pero maliban doon, marami kang pagagamitan na hindi mo kailangan ng filter. No? So yung potential na pwede mong matipid sa rainwater harvesting system, mga 1,000 piso para sa bubong na 15 square meters. Kung mas malaki yung bubong mo, mas malaki yung pwede mong matipid sa tubig. Okay? Napakasimple lang ng setup. Meron ka lang tangke. Lahat ng tubig sa bubong mo, papadaanin mo lang sa isang tubo papunta sa tangke. Hindi kailangan mamahalin yung
yung setup. Kaya pwede itong gawin. Kung hindi sa bahay, pwede siyang gawin sa maliit na komunidad. Okay. Ngayon naman tingnan natin itong mga community projects. Itong community projects, may dalawa tayong titingnan. No? Yung una yung project Enkindle sa Cebu. Ginawa ito primarily pang relief program para sa mga naapektuhan ng bagyo noong 2013. Okay? Yung pangalawa is gusto nilang ma-promote yung paggamit ng renewable energy. Okay, so itong proyekto na to, meron tayong grupo sa Pilipinas tsaka sa Singapore na namahala. Tapos yung mga nakatanggap ng mga maliliit na sistema, parang gumawa sila ng criteria at tiningnan nila yung iba't ibang mga bahay. Meron silang survey na ginawa. Meron silang training din na ginawa para siguradong matutunan nila kung paano gamitin yung ginawa nila dito, solar, karamihan solar energy. No? So, para matutunan nila paano gamitin yung solar PV system. Siyempre, nag-identify din sila ng natawag nilang point person para merong isang nakatutok lagi dun sa sistema. So, ito yung criteria na ginamit nila. Tiningnan nila yung kinikita ng isang pamilya, no, sa isang bahay. Yung mga hindi kaya makabili ng generator o hindi makabili ng solar na system, sila yung mas mataas ang priority. Tapos, kung merong mga charging station at malayo ka dito, mas mataas din yung priority mo. And kung malayo ka sa parang nasa liblib kang lugar, yun din yung prioritize nila dahil either hindi sila nakakabit sa kuryente or matagal sila magkakaroon ulit. Isa pang tinignan nila is kung ilan yung makikinabang. So kung itong lugar na to kumpara sa isang kabilang lugar mas maraming makikinabang, ito yung pipiliin nila. At yung huli nilang criteria is yung kung merong mga may sakit o merong mga nakatatanda. So pag may mga special na pangangailangan sila, kailangan nila ng kuryente, tapos wala sila, binibigyan din sila ng priority. Okay, so ito yung itsura ng sistema na ginawa nila. May dalawang klase ng sistema na binuo. No? May yung tinatawag nilang class 1 at class 2. Yung class 1, itong nasa litrato natin dito, meron kang solar panel na 50 watts at pwedeng makinabang mga 3 hanggang 5 bahay. Siyempre, yung nakakabit dito, mga ilaw lang, charger, ganun lang yung mga kinakabit nila. No? So, ito tatagal ng 8 oras para para makapag-ilaw siya ng 3 bahay. Pwede siyang mag-charge ng 5 telepono. Pwede kang magpa-under ng isang maliit na electric fan. At mga 20,000 ang halaga na itong sistema na to. Yung pangalawa naman, class 2 na sistema, ito yung para ma-promote nila ang renewable na technology. Dalawang klase yan, no? Yung class 2 nila, dalawang klase rin. Yung isa purely solar, yung isa naman hybrid solar and wind. No? So ito yung ano niya, 300 watts hanggang 10 kilowatts. Yung purely solar, 3 kilowatts lang.
Okay, so itong class 2 na to, kinabit nila or ang target nila dito yung mga eskwelahan, yung mga village center. Kaya nito magpatakbo ng 3 refrigerator, 20 street light o kaya 10 water pump. Yung pinakamura nito halaga mga 50,000 pero yung mas malalaki, mas mahal pa. Okay, so ito, hindi kumpleto tong table na to. Gusto ko kayo ipakita dito na meron silang 75 na systems na naibigay. No? So dun sa 75 na yon, 72, yun yung class 1, 3 doon yung class 2. So dito sa total na deployment na to, may higit 5,000 ang nakinabang. Okay, so ano nga ba nangyari dito? Gusto ko lang daanan yung ng sitwasyon nitong mga sistema dito sa project Enkindle na to. So mga kalahati dito maandar pa, and ang mga isa sa mga rason ay at least sa isang bahay merong isang marunong magpaandar or marunong mag-ayos. No? So meron silang basic training. Or kung hindi naman, merong marunong na malapit sa kanila. Okay? So ito yung rason kung bakit itong halos kalahati ay maandar pa. Yung kabilang kalahati naman, ang isang major na naging problema nila, kasi yung iba hindi nagpapaalam, gusto nila ipagamit sa kamag-anak nila dahil yung sistema ay portable. Okay, ibig sabihin pwede mo siyang dalhin kahit saan. Dinadala nila sa isang lugar or sa kakilala nila, kamag-anak nila, na walang marunong mag-ayos doon. Kaya nangyayari, kung may konting sira lang, hindi na nila ginagamit. So yun yung nangyari doon. Tingin ko napaka-importante nun. Aandar siya sa umpisa, magkaroon ka ng konting sira, kahit madaling gawin, kung wala namang marunong gumawa, yun na, napabayaan na nila yung sistema. Okay, so itong pangalawang project sa Gilutungan Island. Okay, 2 klase, no? Kung hindi man dinonate, binili ng mga kanya-kanyang mga pamilya. Okay, so konting background dito sa lugar na to. Meron silang generator, pero yung generator na to nagbibigay lang ng 5 oras ng kuryente kada araw. Binabayaran nila para dun sa 5 oras na yon ay 1,200 per month. Okay, so dun sa project na to, nagkaroon ng isang donasyon para sa isang eskwelahan na may 5.2 kilowatts na capacity. Yung iba naman, self-bought. No? Ibig sabihin sila nagbayad. Ito ay nagkakahalagang, yung pinakamura, 1,500, pero syempre yung iba may malalaki rin, 80,000 naman, malalaki. Yung iba nagbayad pa, ginamit nila manok. Isang maliit na sistema, katumbas ng dalawang manok. Ganon yung bayaran nila. So, yung mga maliliit na sistema, madaling tanggalin sa bubong pag merong bagyo. Tapos ang ginawa nila, nag-assign sila ng isang community technician. Yung community technician, siya yung inaasahan nila kung may kailangan ayusin. So ano na nangyari dito? Okay, so ano yung status nito ngayon? Yung mga binili, sinigurado nilang mag-aral. Sinigurado nilang matutunan kung ano yung tamang paggamit at yung mga basic na pag-troubleshoot ng sistema. Pero ang naging problema nila dahil hindi kalakihan ang kinikita nila, bumibili lang sila kung meron silang extra nakita.
So, ang nangyayari dito, marunong nga sila magayos, pero kung kailangan bumili ng gamit, ang pumipigil dito is kung meron nga ba silang pambili o wala. So, yung sustainability ng sistema nila, naging depende dun sa kinikita ng pamilya. Yun dun sa eskwelahan naman, nagkaroon ng panahon na nasira yung baterya, pero dahil nasa eskwelahan siya, nailagay siya sa budget ng eskwelahan, nakapagkabit sila ng baterya noong 2019. So, napaandar nila yon. Meron silang technician sa eskwelahan. Maandar pa yon. Siguro ang isang magandang banggitin dito, isa sa mga problema nila dahil itong donasyon na to para sa eskwelahan, pinadaan sa barangay official, nagkaroon ng panahon na nag-away yung dalawa. Yung mga barangay official tsaka yung mga teacher or kung sino yung namamahala sa eskwelahan. Nagtatalo sila kung sino may-ari ng sistema. So, sa tingin ko, yan yung mga bagay na kailangan sa umpisa pa lang malinaw na. Kung maglalagay ka sa lugar ninyo, dapat yung mga ganyan na pag-uusapan ka agad. Okay, so ito na yung huling slide ko, no? So sana gising pa kayo at meron kayong napulot kahit konti. Maraming salamat ulit at muli ako si Carlo Dulio. Ito yung email address ko. Kung pwede kayong mag-email kung may gusto kayong itanong. Pwede rin tayo mag-usap mamaya sa open forum. Maraming salamat.